Gatang laing with hipon. Mamaya na hipon. Yan, nandiyan yung hipon ha. Gatang laing with bagoong alamang and hipon. Nakita niya yan? Tarap niyan oh. Nag-red na yung hipon. Papatuyuin na lang yan. Kung gusto nyo matuto niyan, subscribe kayo sa Carlo TV, yung YouTube channel ko ha. Para maturuan kayo ng mabuti. Bango na. Panghalo yan para medyo umanghang. Kasi hindi ako mahilig sa sobrang anghang. May kasama pang dessert to. With dessert turon. Saging galing Pangasinan. O ayan. Ayan na po. Papatuyuin na lang ng konti. Malapit na. Maganda yan, medyo nagmamantika. Gatang laing with sugpo and bagoong alamang. Pag natuyo yan, okay na. Okay, malapit na. Lapit na, tuyo na, pwede rin patayin. At partner niyan, daing. Ayan, daing. Partner natin ang daing. Okay, off na natin ang kalan. Ting.